Bicol 2022. Yan, medyo day ini nag-ano-ano. Okay? So yan tabi mga tugang. Ini po si Luens Bursi Barcena asin nyaong kitang unyan digdi sa kabtangkang programang Desisyon Bicol 2022 supposed to be kay iba tangon yan na pagkahapon ko ta na si Dr. Pete Bernaldez o garing ta igwa ininin na pinag-aasikaso man sa iyang salud. Siguro tabi mga tugang alat-alaton ta na sana sagkod na ini si Dr. Pete Bernaldez maging ano na ini maging maray na asin makaulay ta digdi sa programa kan Desisyon Bicol 2022. Okay? Ay, naglalaog na ibang. Wait lang. Okay? So, yan. Medyo meron just lerta. Okay, so, yan tabi, ano? Di nagsimbag. Okay, sige. So, yan tabi mga tugang. So, supposed to be, ngon yan na pagkapon na ini, kakaulayon ta si, ano na ini, medyo, di nag-ano ang just ler, ngon yan, oh. Ayun, na. Okay na. Okay na. So, yan tabi mga tugang, ano, digdi sa programa na Desisyon Bicol 2022. Yes, so, ngon yan na pagkapon mga tugang, nagpaparat. Anyway, so yan tabi mga tugang ano. Supposed to be ngon yan na pagkahapon, makakaulay takuta si Police Major Malukar Lubakib ang tagapagtaram kan PNP Region 5. Ini may kinaraman mga tugang sa peace and order situation and preparation man kan Philippine National Police Region 5. May kinaraman sa indang preparasyon ngonya na maabot na eleksyon. Yaw na sa linya si Police Major Malukar Lubakib para po sa iba pang mga detalles. Ma'am Malu, maray na hapon. Luens Barcena po. Ay, may na hapon. Opo, so aram ta po madam, busy-busy kita ngunyan sa PNP Region 5. Yan, may kampang ako. Sorry po. Sige po, ano lang po, mga outline lang po ka na preparation ka na PNP Region 5. May kinaraman po sa satuyang pinaghahandaan ngunyan na maabot na eleksyon tabi, Police Major. Yeah. Before po ito upcoming election, kunyan, ang pagtutukan sa mula, yung filing of candidacy, kang yung mga bagong matukaw next year. So, ang directive po ni RD is pantayan po ng mga common station na daing may remalaso or daing any untoward incident na may mangyari. And danda kita na mag-respond anytime na mag-respond anytime na iba pong mga tagagulo. Even po sa pandemic, pagkakailangan naman po na mag-post and girara, mag-warning na pag may mga nag-converge na mga grupo. So, pagduwa, ang tikitutukan sa mag-responde and then mag-push on mga public sa public or sa yung mga kapanyan for their safety din sa by rules. Definitely for the efforts sa forthcoming poll ng 2022, ay doon na kitang mga, siyempre, yung mga lesson learned before na mga election. So, ang tigaan sa review for now, kung ano pa ang pwedeng iuntang mas baray or maging peaceful itong election this coming 2022. So far, ang mga initial nagigibok kayo siyempre bibilangon tayo itong mga personnel na pwede po na ma-deploy ta digdi sa mga areas na pwede tayong dagdagan ng mga tao, lalo po itong mga dati na tanap tutukan. And then, ikaw man po kita siyempre si RD, may directive pa po yung mga youth commanders na mag-coordinate firme sa Commission on Election kung ano ang pwede pong ita-off. Opo. Itong necessary measures po kang PNP. And then, siyempre, with coordination with the Commission on Election,
who will identify siya. Kasi daman pero ng mga tao ni Punakment, kung sisay po ang hotspot kung sa area dito sa Bicol. Based from the recommendations na i-present ng PNP and dito sila po ang mag-bandit dito will be the time kung paano po kita pag-identify ng hotspot sa Bicol region. Mm. So, ngunyan po, sa peace and order situation ta po ngunyan na Police Major, ano pong alert level kita ngunyan? Anong nasa level status ngunyan kan Full kapulisan? alert kita. Kung napapansin po niyo, so dati naka-uniform kaming blue, ngunyan naka-green kami for purposes of, mga alert standby, may mga dispatch, so anytime, pwede pong mag-deploy na yung mga personnel sa Bicol. Mm. So, kung sakali man po ang sasakan mga nakaagi po bagang eleksyon, medyo may mga pangyayari po bagang daita pinag-aasahan, araw po kaining bagang mga kandidato ngayang na babadil. So mga kang inot po bagang panahon. Gura no po kahanda ang kapulisan ta po kay ni Madam Malo. Good to note po na nagpaluwas kita ng suspension ng permit to carry. So bawal po magdala ng mga armas or firearms sa luwas po kasi ng mga residensya. Karoon na po yan na procedure para ma-maintain the peace and order kung ano yung effectibility. And then, constant checkpoint po. Asahan po rin do na bawat munisipyo may mga chances mo na may mga checkpoint po yung mga kapulisan in coordination with the AFP. Opo. So, nangangahulugan po, Police Major, na kung igwa kitanin mga checkpoint na mailing sa mga manlain-lain na lugar digdi sa Kabikulan, ini may kinaaraman na palan sa maabot na eleksyon. Yes, kay Riba na po yan sa tuyang sigigipong anti-criminality campaign. So, Opo. parte na in preparation na din para at least dahil na kamo masyadong masabi, nakuro na checkpoint. May used to it na kamo na every now and then, iba po yung checkpoint na mahihiling sa mga highway and sa mga thoroughfares dito sa tuyang region. Opo. Digdi naman po kita, Madam Malu, sa sa implementation kan health protocols. Tanugad po kaya baga pag may kandidato na dakula mga taga-suporta na nakukompromiso and saro ang mga kapulisan sa mga natututukan kayan. Ano po ang direktiba kay ni General Estomo? During filing of candidacy, Opo. yan. Pero yan sa pigiling na be responsible enough. Pag aramdaman po na nasa pandemic itang yan, aramdang health protocol, magsunod na lang po kita. Kadeba na po alam po ng PNP, pag-pay po sa indo, tapos makulong ang buot. Kumbaga, we are doing this for everybody. Hindi lang po to single out a person or single out a party or kung sisay pa man. Definitely for the good of everybody na dapat safety kita permit. Dito na dagdagan ang sa kuyang numero na mga positibo sa COVID-19. So, siyempre, sa Romayan ng ganang kapit. So, why may mga sa mga level natin, quarantine, ECQ, MGCQ. So, yun po, iwas na para next coming year, please mag-normalize na kita. Nasa sa tuya mag-iraray po kung paano mag-normalize sa siyempre. Ayun po. So wala na po akong kahapukan tabi, Madam Malu, unless po na igwa po kita nin mensahe dyan sa PNP Region 5 may kinaraman po sa panahon na ini. Yes, aramta po na pandemic pa man giraray daw po nag-file kita ng candidacy sa mga supporters, yaong permi sa pagsuporta sa inyong mga kandidato. Dahil po linawan na may mga pamilya po na babalikan po na magkaharungan. Dahil po na hayaan na magdarakta ng virus out from dyan po sa mga convergence na maganda. Dahil mo aram kung sa mga kabigil mo, dahil mo aram kung sa ibang mapanghawa na virus. So just keep safe. Health protocol, social distancing still. Kaya po handa po yan i-remind every now and then sa yung mga bayan para po sa safety kagabot.
Okay, so salamat po Madam Alo, and from time to time po pag kaypuan mi po nin mga info po ali sa PNP, magtataga-apod po kami sa Indo. Iyo tabi, mabalas. Yes po. Salamat po. So yan tabi mga tugang si... Salamat po. Yes po. Thank you so Salamat. much po. Okay. So yan po mga tugang ang spokesperson kan PNP Region 5. Ang maigos na si Police Major Malu Kalubakib. Kan Kampo General Simeon Ola. May kinaraman man sa peace and order situation kan Kabikulan. Lalo na patingon yan baga. Nanyaong kita sa filing of candidacy. And namamarong na baga mga tugang ang may kinaraman sa eleksyon. Ano? So, i-wrap up talang tabi, ang sabi ni Police Major Malu Kalubakib, naka-full alert status ngunyan, ang PNP Region 5, tangani ng bantayan na mamantinirman giraray ang peace and order situation digdi sa Kabikulan. Ano? Kung manunutaran baga mga tugang, nasa panaw na kita kayo pag-filing ng candidacy, as in, ang last na ano kayo ini, iyo sa October 8. Iyo, last na ano kayo ini, last na pag-file ng candidacy, October 8. Kaya manunutaran mananggad na dakulon mananggad sa mga taga-suporta kan mga manlaylay na kandidatong naglansar kan sa indang mga o kaya sa indang pagpasa nin filing of candidacy, di sangon yan tabi mga tugang, naka-full alert status ang PNP Region 5. And ang pangapudan man kan PNP Region 5, kapag nagpa-file nin candidacy, dapat ipasunod man giraray ang health protocols maski dakol ang taga-suporta. Okay, sa mga gustong makipag-uron, asin makipag-text asin apod sa satuyang numero 0926-408-4376. Iyan ang satuyang number tabi mga tugang na pwede nindong apodan sa oras na ini. Number tabi mga tugang 0926-408-4376. Mataas ang pinag-aralan o walang. Pakisave na tabi kayan sa indong mga phone book kung gusto nindong isave. Kayan ang satuyang public hotline number kung oras man ang pangangaipon nindo ni na serbisyo ali sa indong lingkod. Alin ang kapayapaan kung manalo sa halalan. Number mo po ini iyo po. Ang number tagiraray 0926-408-4376. Magkakamayan, Luwens Barcena po, meron ang anchorman kan Desisyon Bicol 2022. ang malinis at sino ang madungis. Malalaman pagkatapos ng halalan. Tayo ang may kagagawan kung may kaihinat na ating kinabukasan sa halalan. Malulutas kaya ang suliranin. Bigla bang ang lahat ay may kakanin. Ang hustisya may biglang tutulin pagkatapos ng halalan. Kung dangugon baga nindo ining kanta na ini ni the late Francis Magalona, palaugon ini ano? Kala mo karnabal, Pwede nindo yan i-search sa internet, Halalan by Francis M. pagandahan ng Yaon na dyan nakasumada. So, obheto kan Desisyon Bicol anak 2022. Kung paano ka mo magpili nin mga leader, ano? Sa mga eleksyon na ini, talagang natural, dandakulan, magpaparamdam talaga. Hills sa kampanya And syempre, dapat takitaan may kapangyarihan. tayo Bata kita ang very unique sa satuyang ano na ini, sa satuyang nasyon. tay kapag Isipon nindo sa ibang nasyon ang nagpipirili isa na kan mga magiging leader, ay asa pamilya, mula sa mga mga elitista, pero sa satuya ang nagpipili kitang tao. Kaya kung ano man ang magiging resulta kan satuyang pagpili sa eleksyon, ay walang dayaan sa halalan. kasalan tayan kung mapasinala. Grasya tayan kung mapastama. Ang pinag-aagawan, kanino ipagkakatiwala Lalo na kung piliyon nindo si Kuya Nalbaldo na maging kagawad kan dapdap nila 2022. na hawakan. Roger, maghanap buhay muna kita, Kuya Nal. Go ahead, tabi. And here's our people's champ, Manny Pacquiao!
Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago. Nagkasundo mga miyembro. Malangani naging ang grupo. Nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan. Mag-irigis magugma. Tangani dai magutom. Ayaw kaunon. Magtaranon. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan. Ang pagtabang sa taranuman. Sarong orgulyo sa bayanan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
mina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa barangay San Jose, Dilugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nanghihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Ang oras 1:02 nin pagkahapon. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpatanid si Philippine National Police o PNP Chief Police General Guillermo Eleazar sa gabos na sa iyang mga tauhan na iwasan na mag-display nin mga campaign materials nin mga kandidato sa mga kampo asin lunadan kan PNP. Ang pagiramdom ginibo ni PNP Chief katakod kan paharani ng pagtatapos kan filing kan Certificate of Candidacy o COC sa Oktubre 8 na piglalauman na magiging senyal kan pagbutwa kan mga poster as in sticker kan mga kandidatong atab na mga ngampanya. Tinawanin doon kan PNP Chief na kaipuhan mamantinir ang pagiging political o apolitical kan PNP kaya dainin dapat na nakadukot na siring na klase nin early campaign materials sa mga lunadan kan mga pulis, mga police station asin maging sa kampo. Sinabi ni Eleazar na maski may mga gray area, an issue na ini gigibuhon niya an persos na i-isolate ang PNP sa partisan politics. Magigiramduman na pinag-order ni Eleazar ang pag-account sa gabos ng mga pulis na may mga kaparientes na mga kandidato sa eleksyon para sa posibleng reassignment sa ibang area. Yan ang pangalaunang bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. Embassy Whiskey.
chill muna tayo. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Revicon, lakas ng lima. Revicon Forte. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa Indunada mo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Okay, nagbabalik kita sa satuyang programa. Pagkatapos sa PNP Region 5, makakaulit ang ngunyan mga tugang sa liwat ang satuyang official kapartner sa programang ining Desisyon Bicol 2022 na si Comelec Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunaw para ipahatod sa tuya ang mga latest pang mga updates hali dyan sa Comelec asin ang mga paghirumdum para sa publiko. Attorney, maray na hapon po. Hello, maray na hapon po sa Gabos na daw kang Desisyon Bicol ba ito? Yes po, ma'am. Opo. Gari baga madam maski gurano baga kabisian Comelec, gari bagayunon ka man giraray ano. Ay! Bayon ka mag-lift up, magka-goodbye. Ay, syempre. Opo, 30 sige. minutes lang, may webinar po kami. Yes po, ma'am. Sige po. Akong 30 minutes. Salamat po. Sige po, direct to the point na lang po ining... Diretso na kita. Yes. Go. Opo, ma'am. So, sa ngunyan po na mga nagpuunan sa tuyang filing of candidacy, sisay na po ngunyan ang mga nag-file na nin sa indang COC sa Albay. Okay. Reta, diretso tulos. Sa ano po, may papanadadagdagan for Congress, for Governor Bichara Alfrancis, Nationalista Party. For Vice Governor Lagman Edsel Greco, Action Demokratiko. For Member of Sangguniang Panlalawigan, 1st District, Bonggao Ati Glendaong, Liberal. Braga Isray, Liberal. Sigavic, Lakas CMD. 2nd District, Abadesa Melissa, Nationalista Party. Imperial Ferdinand Nationalista Party. Montaliana Niel Luna, Partido PDL Laban. And 3rd District po, Borja Herbit Doc, Nationalista. Jerry Palmiano, Nationalista. Rivaya Eva Lopez, Nationalista. Salceda Jessup, National Unity. Sa Congressman po, Tigsararo lang po. 1st District, Lagman Edsel. 2nd District, Salceda Jovi. 3rd District, Cabredo Fernando. Yun lang po. Opo. So, kadaklan sa mga nag-file, madam, so mga present pang mga incumbent, ano po? Yes po. Yung Opo. iba po. So, sige po, madam. Partido po ni Governor Albichara. Yes po, ma'am. So, sa mga siring kayan, madam, na bagay, sa mga nag-file na nin COC po, so, kumusta po ang pagpasa kayo sa mga requirements? Ano na po ba ini? Okay na? Actually po, dahil man kami matanggap kung kulang o ano, kami dyan po nadidelay sa ibang mga kandidato, madigdi, dahil pa completely filled up. Lalo na po itong back page kang COC, sana po pataid giraray sa mga kandidato, back to back po ang form ni. Kung dahil po back to back, dahil dapat anak po on. So iba po, itutugutan yung i-paste na lang sa likod. Sa second page, pero dapat po back to back. At ilalag po nindo NA, kung wala pong kaso ka mo, na sa item 22, nakalag po dyan sa item 22, kung may kaso po ka mo na ang penalty is perpetual disqualification. So, yun po iyan ang Iyo po. So ano po? Mga kakulangan kang ibang mga kandidato ta. Iyo po. Ano po yan, madam, na nakapalaman dyan na mostly nindang nalilingawan? Tangani pong sa mga nag-aarantabay mangunya na nagpamaut man na magkandidato, mapasabot ta kung ano po ang dapat nagibuhon duman. So ito pong back page ni, in connection po sa item 22 kan COC, itong na nakalag kung may kaso ka po, ang imbento kang kaso, na ang sa penalty, na accessory penalty is perpetual disqualification to hold public office. So dapat po i-detalye mo andyan. Usually po, gabos man na kandidato tali di Salbay, mga naiman, dapat NA-an. And back page po bakong second page, back page. Okay, so number 6 item po, address
during election, minsan nalilingmampuan, may address na kita sa number 5, natautrumpak sa number 6. Kasi po, ang iba pong kandidato, iba po ang address na pigagamit nila during election. So may specific yan sa number 6. Kung di man po ka nagbago, so itaram po nigan, same as number 5. Ayun. Yun po, Opo. So yun sa mga proseso na sana po yan, madam. So sa pag-implementar man po, madam, kan sa tuyang minimum health protocols, ta kita baga na sa COVID-19 pandemic pa, kumusta po ang sa indang partisipasyon kan mga manlain-lain tang nag-file ni COC? Actually po, so filing po, din problema. Kasi so first day po, nag-file po baga si Governor Sadseda, medyo nag-ikwa po kitang gift na challenge, nadakol po baga ang kairibanan niyang media. So duman po kami na-challenge alaw ko lang po baga di sa office flip, considering the limited space is 10 lang. Pero sobra sa 10 po nangyari. So, after that po, nag-second day, nag-provide na po security ang Legazpi City Police Station. So, igwa na po akong duwang security day para po tabangan ang COMELEC office na mamantinar itong security na physical distancing. So, dahil magsobra sa duwa ang kairibanan ng sarong kandidato na ma-file. Ayun po. So, madam, madam, na oras ang tapos kan filing of candidacy sa oral daw? So, 8 o'clock to 5 o'clock, Monday, October 1 to October 8. Bukas gani po kami kan Sabado, Domingo. And hanggang Biyernes na lang po 8 o'clock to 5 o'clock. So, may pakyurang giraray ako, partner. Na sana po ang mga kandidato, dahil nakita maghalar sa last day. Considering po na kita ang ehemplo, kita ang magiging nag-apply kita pag trabaho sa satong mga kababayan, kung kita maging congressman hanggang sa sangguniang panlalawigan, hanggang sa sangguniang bayan, dapat maging ehemplo kita kan satong mga kairibanan. So dapat manginutang kita bakong ikita mismo last day man. So araw kang mga nag-rehistro sa last day man. So kung mas amay, mas magayon, mas magaguide mi ka mo, kung may sala ka mo, kung kulang ang dokumento nindo, so at least maamay kita makatapos. Di kita mabayular kang health protocol. Correct. Iyo man ang tabi, madam, permita yan na pag last day na, pirming nagpafaray lugod, surunod-sunod. Ano daw ba yung igubaya sa satuyang mga Pilipino? Dahil na yan na aling ilang na yan, ang actually, ang ko kaantap, baga, ang last day ni bagay sa Pitsa 8. Opo. Anong tamang baga sa pungsoy ang Pitsa 8, pasaka, tas endless. Opo. Swertigaan. Para sa kuya po, ang swerte yaon sa kamay mo. Kung talaga gusto kang sa tuyang mga kababayan, mga albayano, ibubuto ka po, daw anong aldaw ka pa nag-fight. Correct. Dahil andyan sa swerte-swerte. Tigahan, di ka nakadepende sa lak, dapat katrabahuhan taan. Iyo po baga. Saro patabi, madam, sa nailing mga nag-iling man kita kan mga ibang mga kandidato na nag-file kan sa indang certificate of candidacy. Ang kadaklan sa mga nagiging problema ninda, may nalilingawan na documentary stamp. Kung ano po ito, madam, ka-importante? Saro man lang pang pigre-requirement. Saro lang pong documentary stamp sa COC. Kasi pag dahil pong documentary stamp, tema na poon. Ang documentary stamp po, ipuyitan sa mga requirement para nagtatao ki valido ining public document ining COC mong ini. Pwede nang hilingon ang COC mo ini. Pwede taramon na ini po. Kamusta pigtaramon hindi katotohanan at pawang katotohanan. Tig-validate pa po ang documentary stamp. So saro lang po, so number sa documentary stamp, i-arog na lang po duman sa next na mga copies kag COC. Uni pa, madam, nag-apot, gura ano da ka importante na igwa kinotaryo kan abogado. Very important. Pag bako po notaryado, they ang tatanggapon because COC should be under oath. Isusumpaan mo po na ang gabos na entries dyan ay katotohanan at pawang katotohanan lamang. So under oath po and notary public has the authority to subscribe the oath. Okay. So sila lang po, di kami kan matanggap pag bako unnotarized. Okay, so balinaw na iyan na pag-istoryanta naman baga, madam, susungkol sa filing of COC. Undi daw kita, madam, mapag-urunan ta daw nin diit ining sa proseso baga kan substitution. Narin tabi, madam, ang substitution. Hanggang November 15. So halimbawa po within the filing of COC,
may naka-file na candidate, aspirant pala ng apod pa sa inda, tapos before November 15, pwede po siya mag-withdraw. Basta may political party siya, pwede po siyang i-substitute sa kapartido niya. Kung daing kapartido, kung independent. Dahil po pwede. Pag independent ka, pwede po mag-withdraw, pero dahil ka pwedeng palitan. Ayun, iyo po. So paano madam ang proseso madam sa sa pag-substitute? Ano ang mga kinakaipuan na requirements tabi? Kaipuan po, pag nag-substitute, may withdrawal mo na sa kapartido mong 5 copies, personally filed, unless po may contingency kami kung may na-expose sa COVID, pwede pong authorized. Pero magbi-video call kami sa aspirante na siya talaga ay siya po ay mag-withdraw. So 5 copies din po, garuman sa naargan. Igwa po kami ka na form na naka-attach man po sa guidelines ng COC. So form kang withdrawal. After that, ma-file naman po. So substituted mo. Ayun. COC, tapos ang CONA. Opo. Iyo po ma'am, pinagtutugutan tabi ang siring kaya na bagay madam. May substitution kita. Ano po yan? Karapatan po ang kansarong political party. Karan sa mga garubagang advantage ko na may partido ka. They can appoint a substitute for you kasi po allocated sinda kung pira ang pwedeng i-nominate ninda sa kada posisyon. So kung naghali so sarong kandidato ninda, may karapatan sinda na palitan ining kandidato ninda para lang mapunan kung pira pa ang kaipuan kan sarong posisyon kan sa idang partido igo sinang panlaban. Iyo po. So kaipuan pa yan madam na pagburutuhan ninda in majority sa indang partido? So ano lang po, so pinagururo ng kampartidong sistema palitiyo na po. Usually po sa chairperson gayon po, dahil po araw ang proseso sa iyo po. Sa mga political parties, sa diri po ninda na in-house house rules. Opo, dahil naman po kamo kayan madam nag-aagad nin endorsement hali sa political party kung sakali man po na may substitution na mangyari. Type 1 po kikona. So kitaan ko po withdrawal mo na ang sarong tawo na nagali. Tapos tig-name niya duman kung ang pinag-withdrawhan niya. Tapos may naman sa political party na inina si Jose na nag-withdraw papalitan ni Pedro. Si Pedro na ang pig-endorso kan sa kang political party ini. Ayun. Opo. So po pwede mag-submit na COC lang ang substituted kung daing CONA. Certificate of Nomination and Acceptance from the political party. The same political party where the previous kapartido po ay member. Ayun. So, ang klaro digdi madam, ang pwede sa nang magkaigwa nin pribilehiyo na magpa-substitute, iyo so miyembros kan political party, day pwede ang independent. Ayun. Yes po, klarado. Ang independent, pwedeng mag-withdraw. Day ka pwedeng palitan. Iyo man pala ang disadvantage kay ining mga abo makipartido. Ano? Yes po, madam. Pero madam. magay may advantage at disadvantage. Pagka partido ka, asain ka, pwede. Samantalang pag may partido ka man, you have to abide by the rules of the party. Ayun. Advantage at disadvantage talaga ang bawat ang may partido ka o di ka partido. Pag may partido ka, may karibanan ka sa campaign fund. Pag independent ka, sa diri mo gabos. Ayun. Okay, so madam, igwa ka din lakawon, tawan da kanin allowance na makalakaw-lakaw sa imong lalakaw. Okay madam, una na lang, last na lang, garimarisium ang satuyang registration sa Pitsa 9, pangapudan giraray tabi madam sa satuyang mga kababayan na magparisto giraray sa Comelec Bunda. Ano ang importansya na kita maboto? Okay, very good po. Bako pong Pitsa 9, kay paniklaro ko October 11. October 11 to October 30. Opo. Lunes hanggang Biyernes lang, alas 8 hanggang alas 5, except sa October 30 na Sabado. So inyong pigtataram ko, ano ka-importante? Sabi ko nga dapat kita lambang saro sa tuyang albayano, makiaram na. Ano na ini, high time na po oras na ka na dapat makiaram na boss, dahil po namamatita ang grabe pong kadipisilan kang buhay na na kang pandemyang ini nayaon kita hanggang sa kasalukuyan hanggang po sa momentong ini nakakabati kita kang grabing ka pagtios kang mga epekto kang
pandemya, tapos may mga bagyo pag nag-agi, naligta po ko anong importansya ka mga elected officials sa pagbangon ta kayo ni pag-survive ta kayo ni mga pandemyang ini. So dahil ta po ini magiging maray ang pagbangon ta sa pandemyang ini, pakikilaban ta, kundi po kita mismo ang magpili kang karapat-dapat na maging leader ta. So sa hindi po anak ka sa lalay. So dapat po magboroto kita kung sisay po ang mas maray na magtatabang sa to na ma-overcome, ma-survive and improve for betterment kang sa tuyang sa tuyang nasyon, kita kang bagong presidente, sa tuyang banwa hanggang sa tuyang barangay. So ito ang pangapudan ko, number 1, di man kita makaboto kung di kita rehistrado. So turong ko po giraray, magrehistro para makaboto, magboto para maging parte kita ang solusyon, bako kitang parte kang problema. Yan lang po. Opo, ma'am. So, ang sinabi ko nga ni Kasubago, pinag-aalat mi ka, kung mapasinalaan banwaan, kung mapasinalaan sa tuyang komunidad, sala ta. Pero kung mapasiring sa tamang dalan, bako na, choice taman, Sabi nga ni, if you are not part of the solution, you are part of the problem. So sana di kita maging part kang problema, part kita kang solusyon, makiaram kita. Dapat aramon ta kung sisay dapat maging karapat-dapat na magiging leader ta from the president to the sangguniang bayan, kunya na eleksyon. Okay. So, ma'am, very well said po. And sa masunod naman na Miyerkules, mag-uro naman kita kung dai po kamo available sa face-to-face interview digdi sa DCGB. Pag Zoom na sana kita. Magana, iraos ta ang Zoom, magayon man. Opo, magayon ng resepsyon. Opo. Ma'am, ingat po kamo dyan and get well, God bless tabi. God bless. Okay, thank you po. Bye-bye po. Thank you so much. So yan tabi mga tugang, may kasiributan kaya duman sa COMELEC, na talagang natural iyan pag igwa ni mga siring keding mga aktibidades, lalo na pating pinakang importante ngunyan ang filing of candidacy, talagang kaipuhan manindang mag-urulay internally sa mga opisyales tangani ng magiyahan kita kan mga tamang gibuon ngunyan na eleksyon. Okay, may nag-text digday. Sabi ni 9028, sino po ang kandidato para gobernador sa Albay? Ngunyan, ang nag-file pa sana si Governor Al Francis Bichara. Kamo, sisi ang gusto nindo. May iling iyan pag-eleksyon. Sige po, Kuya Nal, go ahead, tabi. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Be, haranina ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon ka, boss. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro.
Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang bawat isa sa atin ay may mga tungkuling dapat gampanan upang ang laban sa COVID-19 ay mapagtagumpayan. Sa ating mga bahay, sa ating pamayanan at sa ating buong bansa ay may epekto ang mga simpleng kilos at gawain sa pagkalat o pagkontrol ng COVID-19. Kaya't ipinapaalala sa publiko na ang pagsunod sa minimum public health standards ay dapat isaisip sa lahat ng oras, lugar at pagkakataon. Ang regular na pagsuot ng face mask at face shields, pagsunod sa social distancing at wastong paghuhugas ng kamay ay mga simpleng bagay na lubos na makakatulong sa pagpapanatili ng kaligtasan ng ating lipunan laban sa COVID-19. Ang Pilipinong masunurin, ligtas sa COVID-19. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bye, Mom!
Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Sa first session po ng vitamins infusion na napansin ko pa ang pagdumi ko po ay tuloy-tuloy ang dumi ko po. Nang naiisip ko pong siguro itong yung mga naipon na toxin dito sa katawan ko, paunti-unti nang nailalabas. Saka, ayun nga po, gaya ng sinasabi ko, lumakas po ako, gumana po ang tubig ko. Okay po, nagpapasalamat din pa ako sa naitulong sa akin ng Doc Alternativo. Ako po si Mrs. Teresita Bayrante, 65 years old. Nakatira po sa San Nicolas, Bao, Camarines. Ang Doc Alternativo, the Bixi Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternativo para sa natural na lunas. Yeah. Chino Garcia. Servisyong Garcia. Kadako lang mga nagibuhan sa kahigusan. Sa banwang ginubatan na namigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo. Sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura. Ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakol na programa, asin mga proyekto. Basta sa pag-asenso, kan ginubatan, Chino Garcia. Pag may serbisyong Garcia. Si Chino Garcia, subok ka ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka o Chino Garcia. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Napaganda kasi man awatin. It's legit, let's get fake inumin. Best Cafe is the name. Best Cafe. Best Cafe. Alam mo na masustansya. Best Cafe. Alali ko na kasama. Best Cafe. Best Cafe. Alam sa umaga. Best Cafe. Alam mo na masustansya. Best Cafe. Alali ko na kasama. Best Cafe. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, 1:31 nin pagka. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, sarap pag magkasama. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Okay, so balik kita giraray sa satuyang programa. Alright, so yan tabi mga tugang ang nakaulay ta kasubago si Attorney Maria Aurea Bobunaw ang satuyang provincial election
supervisor kan probinsya kan Albay. So yan tabi mga tugang ano. So nakaulay ta na kay ni si Madam Bunaw, may kinaraman po sa mga dapat nagibuhon sa pag-file ni candidacy. So may public service muna digde kung si Isay man ang nakakamidbid kay Luis Grace Apuyo, grade 10, sa Manito High School. Paki-informaran po siya ano. Paging tabi, Luis Grace Apuyo, grade 10, sa Manito High School. Paki-informaran po siya na susaiyang blue folder na may laog na modules and summative test po nyaon ngunyan sa DCGB AM Legazpi. Para ma-claim ini, magdigdi lang po sa station and pakihanap po si Angel Mostasa. Asin i-share an sa iyang post. Na importanteng maray, bata summative test palan ini. Ano? Tabi. Beijing, Giraray, Luis, Grace Apuyo, baka may nagdadangog dyan sa Manito, grade 10 ini sa Manito High School. Padigdi na? Padigdi na? Okay. So, yan tabi mga tugang ano, nawalat sarong tricycle driver ang nakapurot kay ni, maringan ita may malasakit, pinapasiring mga tugang, digdi mismo sa istasyon kan DCGB, an sa tuyang tiniwalaan kan sa tuyang paraan tabay man na tricycle driver. Tapos ipina-course through digdi sa ano na ini, digdi sa tuyang istasyon, as in sa paagi kayan may uli na sa iyang ano na ini sa iya mismo. And ang nag-coordinate tabi kani mga tugang ang samuyang production assistant na si Angel Mustasa. So ang number ko tabi mga tugang 0926-408-4376. Ano? Sa mga muya pa mag-apot may kinaraman sa desisyon Bicol 2022. Maray na hapon kay Darnell John Mape. Maray na hapon man Lodi, kumusta? Okay, so ang number ta mga tugang sa mga naghahapot 0926-408-4376. 0926-408-4376. May mga pasor sound effect talaga eh. Very good. Okay mga tugang, di pag-uro-istoryahan ta nata, igwa na lang kita nin mga nagkapirang minuto. Actually, mga nasa, ang time frame ta, mga nasa more or less 20 minutes na sana. Di iyon na nga na ito, na mga satuyang nakaulay, i-wrap up ta lang muna. Enot nakaulay ta si Police Major Maluca Lubakib, ang tagapagtaramkan PNP Region 5. Ngunyan na sa panahon na ini, sigun kay Kalubakib, nasa full alert status na ang PNP Region 5, ngani nabantayan ang Pasi Orden, lalo pangunyan na nasa panahon na kan filing of candidacy sa mga manlain-lain na COMELEC offices, mapa probinsya man o mapa banwaan o mapa syudad. Sigun kay Kalubaki, magpapadagos an sa indang pag-implementar kan siring na bagay, kung kaya ang mga checkpoint dahil natabi yan mga tugang pagkangalasan ta talagang gigibunin daan gabos tangani nang mamantinir ang Pasi Orden. Asin ipinagurumduman mga tugang ni Kalubakib nasa paagi kan sa indang programa ngunyan sa pagsuporta sa COMELEC, magkakaigwasindanin pagsuspindir sa pagparehistro bagakan sa indong mga firearms tangani nang maimplementar na talagang day ini magamit. Oras na igwa kita ni mga aktibidad may kinaraman po mga tugang sa eleksyon. Mientras tanto mga tugang, nangapudan man si Police Major Kalubakib kan PNP Region 5 na dapat ang mga politiko o aspirant na kandidato na magdalagan o kaya mag-file kan sa indang sertifiko de kandidatura
Dapat taraman man ang sa inda mga supporters na mag-implementar magirayasin magsunod sa minimum health protocols kontra COVID-19 ngani na dai ini maging super spreaders. Sigun kay Kalubakib kan PNP Region 5. Dai na pag-alato na ang kapulisan ang gumibunin na aksyon may kinaraman sa siring na bagay tangani ng maging matuninong ang gabos. Mientras tanto mga tugang, sigun kay Provincial Election Officer Attorney Maria Aurea Bobunao kan Comelec Albay ang nag-file pa sana kan Certificate of Candidacy sa Albay iyo ang mga kapartido ni Gobernador Alfrancis Bichara. Nag-file naman kan Certificate of Candidacy bukod kay Bichara si Vice Governor Grex Lagman asin ang mga board members kay ni na mga kapartido. Asin sa Legazpi may mga nanotaran man ang mga nag-file na kan sa indang Certificate of Candidacy. Saro na nga ni dyan ang aspirant for candidate sa pagka-mayor kara Congressman Alfredo Pido Garbin kan Ako Bicol Party List asin so iba pa mga pag-iriba no. So yan pa sa na mga tugang an sa tuyang mga latest information kung si Rizay ining mga nagparail na kan sa indang Certificate of Candidacy. Wala pagirumdum lang tabi mga tugang ano sa mga ma-file kan sa indong Certificate of Candidacy dapat igwain ni notaryo kan abogado sigon kay Bunaw asin dapat ang mga taawuman sa mga masuroporta dapat i-implementar mang giraray ang social distancing nga na maiwasan ang COVID-19. Tapos ang last day po kan filing kan Certificate of Candidacy October 8 to 5 p.m. 8 to 5 p.m. tabi yan mga tugang. Asin nangapudan man si Madam Bunaw ang sa tuyang kapartner na dai na maggibukan mga kaugalian asin dai magparaturubod sa mga fungsoy buda mga superstitious beliefs. Na October 8 gabus magparailan mga kandidato taang tunay na swerte iyo ang panggana kang pagpili nin tawo sa mga politikong madaralagan ngunya na eleksyon. Di ba? So yan mga tugang ano ang mga wrap up kan sa tuyang interview kasubago. Tangani ng sumanga nag-aarantabay pa sa nangon yan sa DCGB. Atawang kamugiraray ni mga dagdag na impormasyon may kinaraman sa satuyang programa Desisyon Bicol 2022. O si Mayra Benvenuto ba yan Benvenuto? I-claim so envelope kan module na ito turn over sa DCGB sa aga ano. Salamat po sa tricycle driver na nagtaoman na tabi mga tugang kan na ano na ini kan sama tib module kan estudyanteng ini kan aking ini asin maray na sa nangani tadi di sa DCGB kukuwaon kan tag sa diri. Okay, so oras mga tugang 1:41 nin pagkahapon. Mabalik giraray kami. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos.
2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa New Triple Pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asinan Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, as in bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Daraga, Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Gumamit po ako ng mixed in coffee kasi minsan na talagang pagbabawas problema. Gumanda po na normal po yan ako. Nagano ko ng 3 times to 3 times a day na. Normal na po yun. Kaya lagi kong ginagamit yung mixed in coffee. Saka gumamit po ako ng magnesium ascorbate kasi makontrol yung blood pressure kasi nag-iedad na. Dito mayroon tayo ditong kagalingan. Ang mga gamot dito, mga tinano natin na produkto nila, wala itong side effect. Kaya sana tangkilikin nyo itong Doc Alternativo product. Ako po si Roberto Daet, 66 years old, taga Iriga City. Ang Doc Alternativo The Bixi Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternativo para sa natural na lunas. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor.
Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey? Okay, nagbabalik kita sa satuyang programang Desisyon Bicol 2022 sa DCGB. Pa-shoutout da kay Jade Perez. Kumusta pa ding Jade? Makandidato ka manoy? And si Madam Sel Velasco Madronio, good afternoon Sir Luens. And si Mama Jean Aringo, more power to your program. God bless you, stay safe. Salamat po Mama Jean Aringo. And baray na hapon sa satuyang mga kaalyado dyan sa Tinago Youth Volunteers sa pamumuno o kaya sa panginginutan ni Madam Mary Ann Sinzon Olaso. Oy, kumusta tabi Madam? Thanks for watching our program. Milyong-milyong botante ang natotorete sa dami ng pangalan sa halalan. Merong magkakamayan, merong masasaktan. Okay, tabi mga tugang ang satuyang number sa liwat 0926-408-4376 0926-408-4376. Yan. Okay, di pag-urulayan na daw mga tugang may kinaaraman sa ugali man kan sa tuyang mga sadiri na nata daw baya kita pag may mga requirements lalo na kung bako pa man deadline ipasipara ta sana. Pero kapag arani na ang deadline, halimbawa so certificate of registration, inda ining filing of candidacy kung dadagsawn ini kidakul na tao. Kidakul na mga kandidatong ma-file. Nata daw baya arog kaya na di? Nata daw baya arog kita kaya na na pag oras na kan last hour, sa kita makurumos-kumos. Ngunyan tabi mga tugang, kung arog ka yan, maray kan inot tawara pa ki pandemya. Ngunyan baga makatakot ay gwa ki COVID-19. Yuto ang satuyang mga dapat na tawanin doon man, digdi sa satuyang banwaan, na dapat, kung nalimbawa, igwa pa din pagkakataon na makapagparehistro para maging botante, and at the same time, so filing of candidacy, dapat magparehistro na. So, minsan, sa mga buhay-buhay man yato, nadakol man kitang pinagkakasiributan, siguro, kaya saro yan sa factor, and may mga iba pang pinag-aasikaso, pero kung may mga pangapuda na mga siring kay nita, imagine, iningani mga tugang, pinag-iling ta sa Facebook page kan Comelec Legazpi. Sa Comelec Legazpi pala, Abril pa sana, nangangapuda na kipagparehistro, magparehistro na kamo. Tangani na maging botante kamo. Ata do. Si Direk nga ni, nakaparehistro na ini. Direk? Sisi nga nito sa padi. Sapadi na. Okay, so ata daw ba ya arog kaya na di? Okay. Tatay Luens, arog po kita kayan ta pandemya baga. Maski nga ni kasal postpone dahil takot man po. Bako man gabos. Bako man gabos na kasal postpone. Man yan pinagpo-postpone basta sunod sana sa minimum health protocols. Bako dako lang tao. Kung aram nindong
Maya kag ki dakol na tao dahil pagimbitara. Anyway, ata daw bayaro kita Canada. Ano? Pirmi tabayan na mamalisyan. Basta nanggad. Maski sa'y na pagparehistro sa National ID, nagparapangapuda na magparehistro. Gibuon man kan iba, kan kadaklan, daragsaan kan last hour. Iyo manining sa rehistro. Ano? Anyway, ulit-ulit kaya ng pangapudan ang Comelec Albay. Na dapat kitang mga tao maging disiplinado. And si Police Major Kalubakib nag-warning warning na bagay ito. Kang nakaulay ta kasubago. Sa mga oras na ini, weekdays, igwa ki na ini mga pinag-aasikaso man sa tuyang mga point persons. Di sabi ni Madam Kalubakib, dahil nindo pag-alato na pulis na ngayang umaksyon. Paano kung iyon ang uminaksyon? Manduroman, urumul-umul. Ako? And may mga nagkakapiraman na mga bagay-bagay, mga tugang. Although, ang iba man na mga nagpa-file, talagang pinagre-remind man, may mga tao talagang nagtatagas ang payo. Kaya, dapat kita sa tuyang mga siring kening bagay na ini, ang pinagkukonsidera talaga ngunyan, yung ang COVID-19. And, pasadahan ta daw ining mga nangyayaring mga purtukan, mga pagsabog. Wara pa man ata kinagaako Kung sisiyan may kagibuan kay ito, wara pa kinagaako jilade. Wara pa kinagaako. Ngunyan, sigun kay Kalubakib, handa ang kapulisan, kaya full alert sinda. Imagine, Ligaspi na yan. May CCTV dyan. Arani sa pulis, pinasabugan pa. Ano ang question na yan? Sa election ba yan? Election-related violence ba yan? O sa pagbuka sa aga kan Bicol International Airport? Dahil tamang sabutan. Kaya nasabutan taman siguro kung may mga checkpoint na kitang mga pinagkukundusir, tangani nang mamantinir ang pasi orden man. Yo? Ang pinakang importante ngunyan, ang pagsunod. Ang pagsunod sa nananggad. Minsan baga, pag matagasan pa yun, nakukuha pirmihan sopas. Pa-shout out sabi ni Zinaida Valderrama. Ay, si Tita Zin ini, maray na hapon po. Oy, kumusta na ang aki mo? Tita Zin, si Zurin Valderrama. Si Zurin Valderrama. Padaglansar man iyan dyan sa Santo Domingo. Paano nanoy? Okay, afternoon po. Oy, maray na hapon nun po kay Madam Lynn Barsibal. Yes, Madam Lynn Barsibal, maray na hapon. And so far, yan mga tugang, ang naging kabilugan kan sa tuyang pag-uro istorya ngunya na pagkakpon. Buda palan sa pag-substitution, pwede palan iyan na di. Substitute ka ki mo? Halimbawa, nag-file ka. Si Edwin Peralta ngayon nag-file. Konsihal. Kaintra pa siya sa political party. Isinalida ngaya si Doy. Pwede pala dito. Pero kung halimbawa man si Direk Edwin, nag-file ini sa pagkakandidato na daing na independensya, pwede siya mag-withdraw. Pero dahil siya pwede mag-substitute. Malinaw iyan. So, anyway, maray na hapon po kay Madam Nasrin Ismail Garbin. Maray na hapon po, Madam. Thanks for watching. Okay, so yan tabi mga tugang paano kayan? Dahil nabot na kita kan oras nin pamamaaram, asin lugod lamang po ang samuyang programang Desisyon Bicol 2022 digdi sa Radyo DCGB. Matawag kamo ng edukasyon, asin mapili
talagang dapat sa pwesto. Ini po si Luens Bursi Barcena, kaiba kasabago ang sakuyang kapartner na si COMELEC Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunaw. Sa pangarangkan sa muyang top level management si Ma'am Brenda Luxinan sa mong presidente. Si EVP Glenn Barcelon, si VP Henry Maceda, si News Director Edwin Peralta na Paralutgut, asin si News Manager Mardila. Sa partner ko si Tay Ronald Baldo, sa Production Assistant Center niya on man dyan si Angel Mustasa, asin ang duwang matibay na IT na si Adin Laad, asin si Richard Dastor. Ako po si LBB. Salamat, maray na hapon. Sa indung nadangog ang makabuluhan na istorya sa Desisyon Bicol 2022. Liwat sa masunod na simana, abangan ang mga issues asin giya sa pagkondukta kan 2022 national and local elections. Salamat kan sa indung pagantabay. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas 1 taon na po ang pandemya at marami nang nawala ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo. Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. And go beyond Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog,
may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee, at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Ako po dati may high blood, nagkakaigwa ako ng palpitation at igwa po ako kay pagpigmimintain na losartan, amlodipine. Pero nung maanuhan ko si agum ko na gusto mag-alternatibo, nagsabay na ako. At ang pigmimintain ko na sana ay fulvic mineral. Sa ngunyan po, ang pagmati ko ay magiano na. Nag-vitamin C na ako, wala na akong palpitation, at ang presyon ko ay nagno-normal na. Yan po ako ngunyan. Ako po si Mrs. Veronica Ansano, 68 years old, nakatira sa Estanza, Legazpi City. Ang Doc Alternatibo, the Bixi Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Radyo Balagon Kaito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 2:06. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Pighahandaan na kan Philippine National Police o PNP ang ultimong aldaw kan deadline kan filing kan Certificate of Candidacy o COC. Sigun kay PNP Chief General PNP Chief Guillermo Eliazar na ordinary nang mas dakol ang nagsusumiter nin kandidatura asin naglalapag sa ultimong minute bago magsarado ang opisina kan COMELEC. Sa iyang pahayag sa ocular inspection sa laog kan Sofitel Manila Tent, sinabi ni Eliazar na wara sindang namomonitor na anuman na patakot sa seguridad. Opiser kay ni sinabi ni Eliazar na nagluluwas na sindanin direktiba sa gabos na sa indang unit commanders para mapag-adalan ang private armed groups o PAGs na pigagamit kan mga publiko sa panahon kan eleksyon. Idinagdag pa man ni Eliazar na kontento man siya sa ipinapautob na seguridad sa laog asin luwas kan filing venue. Yan ang pangalas 2 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol.